Magigala kumusta may palisang sa kanatong tanan mo sige tungkol kay Webes iya nasa kita nga tumatag Webes yung tulumanon ano itong kapihan sa PIA may hapon sa itong tanan listeners na binigyan itong kanunay nagsulod ng atong programa sa kapihan sa PIA ng atong paboritong istasyon sa DYDR. May kana nga itong CBR karong hapon na pre-recorded no nag-record na ni Adlaw Martes o niya ato ning ihimo tungod kay nagsaring ta nga basin og ang atong Webes nga schedule na igo sa State of the Province address, but nevertheless at least doon na gyud tay kapihan sa PIA nga mahitabo ning simanahan. So may ganas sa mga kaubanan diri si Edwin Bugosya, si Jose Rino Tista, si Jun Calope. Tugutin nga kini si Ray at Richu magigubad kaninyo sudsod sa kaoras aron atong isgutan lain na po mga maayong balita gikan sa kagamanan. Ang kagamanan, huwag yung matug, sugad sa una pa, unya na ni kamot talas kayuhan sa itong mga katawahan. Karong buntaga mo higa, karong matunan, ato may kalipay nga, kauban ato karon ng atong tinugyanan sa, atong tinugyanan sa Home Development Mutual Fund or more popularly known as ang atong Pag-ibig Fund. Ato siya gidadiri tungod kay dunay daghang mga kaigsunan na to nga naidaghan ka mga plano na binigyan ng mga panahon nga nagkadaghan ng tao ning atong naluwigan sa Bohol no niya kasagaran ani ato centers trabaho niya diri sa Tagbilaran. So ato gi-expect nga ang mga lugar doon sa Tagbilaran Pananglitan Cortes, Balilihan, Corelia, Dawis, tingali apil pang Marinbuhok kani mga Sikatuna ug Albuquerque o Kinipanglaw. Doon na ginagawa mong pili diri nga ani na manipuyo tungkol kay mas dool uni ang pagsugod ani mo ay atong problema karon. So ato silang giyahan ang atong mga kaigsunan ganahan nga tapos gobyerno alang niini diri atong ikauban ang atong mga atong tinugyanan sa Home Development Mutual Fund. So may gala dako kaya natong kalipay nga pa-introduce ninyo atong resource person karong hapunan. Ang atong resource person may nalagikan sa Pag-ibig Fund, si Sir Leonardo Silvales. Sir, good morning o good afternoon o welcome sa kapihan sa PIA. Okay, may hapon na Sir Ray. Ato ang tinugyanan diri sa PIA Bohol. Ato ang usa sa buhatan sa gobyerno na tinugdan sa tinuod nga balita dili fake news. So nagpasalamat ta sa kayunan nga makauban sa kapihan nato sa PIA matag Webes. Salamat kayo sa init nga kape. Lalo yung kapihan. Ano matawag kita kapihan kay basi ilon daw tumaan mo So niya ta karon buwan sa February niya sa kabayunan kayo nga bulan adlaw sa Pag-ibig. Buwan sa Pag-ibig. So kuyog ta karon hapuna sa mga mahinudanong kasayuran may tungod sa to ang unsay mga programa nga naa karon sa Home Development Mutual Fund. Sa giingon nimo ganina sa Ray mas nailhan ta sa Pag-ibig Fund. So naatay Tagbilaran branch office kunya daghantag mga isgutanan in the next few minutes sulod sa usa ka oras nga magkauban ta sa kapihan sa PIA. So sa tanan nagsunod sa imong programa saan man sa mundo. Dili man sunod sa Pilipinas o sa tanan gyud nga nagsunod pinagi sa tong social media may buntag, may bunto o may hapon sa tanan. Okay, ato tingali ko kay may bawas sa tong tanang listeners katong wala sa radio karon ang ato kapihan sa PIA ato nang mabati makita no sa internet pwede na to matanaw sa PIA PIA Bohol sa Facebook kunya PIA Bohol usab sa Twitter may gala so pwede mo tanaw madili pananglitan nawahin mo sa tugisgutan karon nga hapuna pwede niyo kay-kayon dito sa PIA Bohol sa social media sa Facebook ug sa Twitter kay naani siya ga-air ni siya pwede na ito mag-view o balik din na siya mapanos. Okay, so una na ito Sir Nards kining kuan atong gusto na ito makahibaw ang mga tao unsa man gyud actually ang pag-ibig unsa man na siya gawas na ang pag-ibig nga why forever kana atong pag-ibig nga pagistoryahan unsa man dyan na siya.
Okay, salamat na nagpapatala sa Reno. Nganong ginganlan man ang Pag-ibig Fund, ang nandito sa atong agency supposedly is Home Development Mutual Fund. So, ang Pag-ibig, usa na siya ka advokasya sa ang gobyerno. Doon na siya ikahulugan, ang pag-ana niya is pagtutulungan sa kinabukasan. So, ang IBIG, ang buong pasabutan niya is ikaw, bangko, industriya, o gobyerno. So it's advocacy, usa ka kampanya sa atong gobyerno nga pag-awhag sa atong mga mamumuo magahin og jutay pondo sa ilang kita matagpuan agi og pagpangandam sa atong mayong kaugmaon. So ikaw, bangko, industriya, gobyerno, ang nanganda para sa atong mayong kaugmaon. So muna nga doon natay gihimo nga pamaagi wherein ang usa ka mamumuo doon lagi say masit aside nga pundo nga naa nato i-deposit sa Pag-ibig Fund o niya maybe sa maabot nga panahon mahimong kabahin nimo ang Pag-ibig Fund if in case na kay mga emergency nga need. O niya doon na tayo duha ka mandates. So ang ato ang unang mandate mao ang provident saving, ang pag-igo, pagpundo. O niya ang ikaduha na itong mandate ang pag-finance ato ang mga paghinahanglan sa shelter. So, provident savings, number 1, and then number 2, shelter financing. Okay. So, I hope ang atong mga isong bulanon o ang tanang paminaw o nagsunod na ito karon masabtan nila anong naas sila yung pondo sa Pag-ibig Fund. Kundi, by law, ang usa ka trabahante kinahanglan din ng masuod na sa pag-ibig, no? Pagkasuod yun niya sa trabaho. Doon na ni buwan karon na ni balaod ani. So, tinuod na sa sir no, produkto man ni sa atong usa sa mga apela sa mga congressman nga naghimo gyud og legislative act. Although ang Pag-ibig Fund nagsugod sa una as a presidential decree in December 14, 1980. So mahog nga from December 14, 1980, 37 years na ang Pag-ibig Fund. Kanya kana nga presidential decree sa 1752 na revise na siya pinagi sa Republic Act 7742 in 1995. Kanya another 15 years na po na revise na po na siya. Ang ato ang prevailing law ng atong gisunod karon ang Republic Act 9679 na nagsugod January 1, 2010. So mo na ito ang sumbanan ang tanang ginasunod na to karon nga guidelines in relation sa imong membership sa Pag-ibig Fund, pinasikat na siya sa Republic Act 9679. Okay. Unsa may essence gyud? Unsa may kinatibukan gyud nga mando sa 9679? Agi o pagpahamunot sa ato ang mandates no, ang provident savings. Matod pa sa ato ang Central Bank, only 4 out of 10 ang naay savings. Nga mga ato isip itanaw na to ang dili sa buhol, only 4 out of 10. So manang makita na to nga ang labi na gyud kay biktima ta sa mga kalimitima. Unsa kay importante ang naa kay tinigom if in case of emergency naa kay magamit ni mga pondo. Okay. Unya sige mo kanina pagsugod nato nga daghan ta tingali mga isog bulaanon ang naginahanglan o financing sa ilang tukuron nga balay. So the only shelter agency nga nakakaroon diri sa Bohol, no? Ang Home Development Mutual Fund or Pag-ibig Fund. Ang ato ubang mga agency nga mga shelter agency na araman sa Bohol, nasa Cebu, no? Ang National Housing, ang uban pa nga mga shelter agency. So magpasalamat ta sa kahigayunan nga nahimo ng branch ang Tagbilaran niadtong December 2, 2013. So pila ka adlaw gikan sa Lino sir. Murag na nakita sa pang Board of Trustees nga angay gyud nga nabagan nato to may sumbulanon nga pagkabarog dayon. Labi na gyud por panahon na. No, nga daghan kay tag mga housing borrowers nga mo process o claim sa ilang insurance. Unya nag-process mo tawag calamity loan kaniadto. Panahon naman nga para dili na kinala i-forward sa region sa Cebu. I-decide na lang naman ang Board of Trustees na to nga imuon na lang yung branch. So ang nakalilo kay ang branch na to diri sa Tagbilaran mao nay dunay gahong pag-approve no sa imong loan application or
kung na kay gustong i-withdraw na ka savings sa pag-ibig fund, ang branch head na ang dunay approval, dili na kinalang ipaabot nato dito sa region, sa Cebu. So, ang ako tuod ko mga higala, pagpaila ni Ayon sa Ray, ang atong branch head, atong tibaya, ang ang kaupan ako sa buhat dito sa pag-ibig partikular, ang branch head, si Mr. Felix Garan, lumad din na taga-Bohol si Ray, taga-Sierra Bolilis manihan. Ano niya, manang dako kaya niya siya ka natampo po sa development na to sa pag-ibig partikular, from an extension office to branch na yun. So, mauna ni siya na maka-approve na sa itong loan application o sa itong mga pwede i-withdraw na sa pag-ibig fund. Kauban na ito at ang supervisor sa itong frontline, ang frontline services na ito ang mag-process of loan, mag-process of mag-withdraw of savings, o iban pa na mga frontline services si Mrs. Maria Teresa Latino, taga-loon na siya sa rin. Muna ito ang usay sa CPA, na muna ito ang supervisor sa frontline services. Another po, kibali ang kaninyong suon mo ay nag-supervise sa marketing and sales section. Kanya doon natin yung section po na gitawag na ito o support services, si Ms. Maylisa Misiona. So, ang staff na to ron sa ito ang Tagbilaran branch, maabot din sila o 23 kabuo. 23 kabuo, appeal na ako ang duha ka guard, janitor, driver. So, mga igsuon na mong bulanon o sa ito ang Pag-ibig Tagbilaran branch, ang dami bukas sa itong opisina from 8 to 6 p.m. every Monday to Friday. Okay. Tungkol kay atong Pag-ibig fund provided by law magyud ang atong doon ay dagang naghita po atong sugat na atong ipasaning trade law, no? Doon na ba epekto ang trade law sa contribution sa trabahante paingon ngadto sa Pag-ibig fund? Mayon dili kayo sa apektado sa Ray. Ako ang membership contribution sa Pag-ibig fund nag-set man ta og limit na 5,000. Niya every 2% of 5,000 mao nay contribution nato sa Pag-ibig fund. So posible nga mas sinisaka imong net pay or nisaka imong gross o sa epekto kibali sa train, magpabiling na kung usod sa 5,000 ang imong sweldo in 1 month, 2% of that mao na sa ang mandatory nga i-remit nato sa Pag-ibig fund. Unya kung employed ka, imong employer mo yung muhatag ko ng counterpart na the same amount, 100 po. So muna ang imong savings on a monthly basis, 200 pesos tibali siya. Okay, other than this, like for example, na sa private citizen kita, wala yung election, wala yung government, wala siya, actually, kaulingon ng mga tinili may nagpang negosyo, ng mga kabuhian niya, kini, pwede ba ma-appeal na niya itong permanent savings? Okay, pwede kayo. Ang membership coverage sa Pag-ibig fund, doon na sila mga kategory ang gitawag na ito mandatory. Kanang mandatory, ako lang i-enumerate din sa rin. Tanang empleyado nga covered sa GSIS o SSS. So mandatory na siya nga automatic ipamembro din nato sa Pag-ibig fund. Kunya ang mga private employees sa usa ka mga buhatan nato diri sa Bohol, regardless kung sa iyang employment status, either permanent, contractual, uban pa, basta lang musulod sa edad 18 years old to 60 years old. Nga pwede sa self-employed. So, ngayon mo ganina na sa iyang kabuligong negosyo or nag-practice yung iyang kabuligong na profession or ang basihan lang yun ako nga dawat siya o monthly nga remuneration or maingon ba na itong sweldo or honorary na siya kita niya nga usap ka libo pataas. Okay. So wala inaay mandatory provision nga sa mutuntong na gaya sa kalibo ang imong sweldo sa usap ka buwan, covered din ka sa Pag-ibig fund law. Nalatay laing kategory ko itong voluntary. Ang voluntary na ito, itong wala kibali sa employer, usap ka individual person nga ganahan nga mo deposit sa Pag-ibig fund. Okay. Ang usa sa mga requirement na lang 18 to 65 years old. Pwede appeal diri ang leaders sa mga
religious organization, ang mga nagtrabaho sa atong simbahan o sa atong mga any form of religious organizations, pwede silang voluntary mo join sa pag-ibig fund. Apil na ang public officials not covered by GCIS like Barangay Official. Hindi wala sa GCIS. So under sila sa voluntary. Kunya natay latest development sugod lang karon tuiga nga gitagaan na to o pagpalapad ang membership sa pag-ibig fund kadto mga organized group say ang mga market vendors association, kanang mga tuda-tuda, kanang mga drivers association, basta organize sila ng mga group as long as kaya nila ang pagkahin o pagtigom o sa kagatos kapisos o sa kabuhan. So dili sa magtanaw kung pila imong kita, basta kay willing lagi sila nga mugahin o 100 pesos every month as savings. So, kuan lagi 100 ka na iya, wala yung counterpart pa na, iya harap ang ginagabalingon. Okay, sa 100 or individual payer, 100. Pero kung employed din siya, ano kanino sa employed, kay automatic na mo kay counterpart din sa employer. So, maho nga 200 ayon in 1 month niya savings. Pero, tungkol kay voluntary, kani contribute any amount na pwede, like for example, karon yes sir. Minimum lang na ito gi-required under the category na mandatory or sa voluntary is 100 pesos. Pero, sa part sa employer, maximum na lang counterpart niya nga 100. Ang sa employee, pwede siya contribute higher than what is required by law. Okay. So kung gusto siya nga mas tapo siya o in the event nga mabalik ka magganiya ang pundo sa pag-ibig fund. In the event nga mabalik din niya nga gusto siya nga dako-dako ang mabalik niya compared sa usa ka 100 lang, pwede din siya nga mag-increase. Welcome kayo na ito nga, may-increase ang employee share. Pero okay ba ang pag-ibig fund? Like for example, karon kita mag-araran kahit tanong buwan na para sa usa ka voluntary member, 1,500. Kunya sunod buwan mura ka piki gamay 200 sana, okay ba na siya? Dili siya regular. Okay sir. Okay kayo sir. Basta dili lang mo below 100 pesos. Amo na ito pinaka-minimum good. So pwede sa pa-increase, if I may use the term, sky is the limit. Kung pila iyong gusto nga i-deposit sa pag-ibig fund, sa kaya lang din niya. Okay. Lunya, kaning kwan, going sa kaning mga mandatory nga first kita, we know na na automatic na yun ang 100 pag kita sa trabaho plus 100 nga gikan sa employer, no? O kung decide siya panalit nga mubutang siya o 100 karon nga by next month kita mubutang siya 500, pwede ba na siya? Kunya mubalik na sa 100, pwede? Pwede. Ang magdagdiga na ang iyahan yung payroll maker. Kaya kung ang usa ka employer na accessible niya ang opisina sa ilang payroll in charge, pwede rin mag-insure nyo na karong buwan na panidak ko aning ang counter na share. But ang sa employer, mag-payroll din siya 100. Okay. Pero ang employer po, wala pa siya balibari, wala pa siya dating ng mga tao. Sobra kita sa 100. Sobra sa 100. Na may mga employers na to nga, mayo ang kita sa ilang negosyo ng mga panahon na. So naghatag sila o dako-dako ng counterpart. One way po tingali to gain loyalty sa ilang empleyado nga tungod kay dako counterpart ang employer basit ba o mustay ang iyang empleyado. Ang sa employee lang, sa usa ka employee share, pwede din sa kapasaka. Dili lang mo limit sa what is the minimum required by law 100 pesos. Kuan, kani-gani po no pananglitan ordinaryo mga provident funds. Hantod ano sa mo mature ang imong contribution. Dito nagapangutana sa Reke. Kini mo deposit ko ta or will invest ta na paghimaw ta nga dapat tayo ma-expect na return na investment. Okay, basin niya o gagahin ko ni kwarta niya asa na ako mapaabot ani in the future. So sakto lang ang pangutana kanos aman ang maturity. So doon na tayo 6 nga grounds wherein pwede na nimo gamiton as reason na ma-refund na ang mga savings. I may enumerate na sa ang first na tong ground is pwedeng maturity. Kanang maturity, po pasabot ni abot na sa level of maturity nga na-reach na nimo ang maturity sa imong contribution. So, maturity na to, ang maturity na to, pwede mo makapili either
10 years, or 15 years, or 20 years. So, ang na-membro na ito sa pag-ibig fund in 1980s, usa lang ka maturity, 20 years rin lang bilion. Ang na-membro na ito sa pag-ibig fund in 1985 to 2009, makapili na sila either 10, 15, or 20. Kung na-membro sila sa pag-ibig fund, so good, January 1, 2010, mamili lang sila o 15 or 20. So, i-phase out kabila na ito ang 10 years. So, kung naay mga karon pa maka-decide nga mo deposit sa pag-ibig fund, expect nga ang mga maturity is 15 o pwede ko pa ito mo 20. So, kada tulo, under na sa kategory nga maturity. Okay. Natay ikaduha katong retirement. Ang retirement is once mo tungtong ka sa edad nga wherein pwede na ka maka-retire. So naman, may upan company nga na optional retirement at age 45, basta 20 years in service, for as long as na sa inyong collective bargaining agreement pa na siya, pwede mo ka-retire, niya pwede na ninyo ma-withdraw ang inyong savings sa pag-ibig fund. Pero in general, kasagaran sa mga walay mga CPA, follow ka sa katong 60 years old na retirable age. So pwede nga, nag-maturity ka, 10. And then, namatay 20. Another 10 years, pwede na po ka-mature again pag abot yung 20. O niya, matatalag 5 years after, nagsaisinta ka. So, pwede na po ka maka-withdraw again. So, pwede in your membership, katulong. Pwede saan ka kung active, pag-igapon ka up to mandatory retirement age na 65, pwede na po ka again. So, pwede ka upat. So, kaduha pa na siya, no? Ang maturity, retirement, pwede sa sipa po ka na wala kabot sa maturity. Wala ka po sa retirement na sakit. By health reason. So, pwede nila galinton na ma-withdraw yung savings due to health reason na sa condition na di na siya pwede magtrabaho. So, tagaan na natuog ka ng opportunity na ma-withdraw yung savings. Usually, mo require ka ng medical certificate, medical abstract, or para justifiable na reason na ma-withdraw yung savings. Ikaw pa, pwede sa nga migrate to other countries. That's permanent departure. So, kasi dahil may good opportunity sa gawas, kung yan nakatrabaho mo sa Pilipinas before, yan naasay pondo, pwedeng iyang ma-withdraw before sa malarga. Ang importante lang yun, na naagay sa proof na nalagay sa yung intention to leave the country permanently. Like for example, na nasa immigrant nga visa. Ang ikalima, pwede sa nga simako lang, no? So, sa kamembro na ito na ma-disable ba? Ang classification, ang definition din na ito na sa release, permanent total disability. So, kung niyari na-disgrasya, naputol din ang mga kakamot. So, hindi ma-considered permanent kung usalan. So, kung simbako ang tiil, naputol din ang mga tiil, or ang mata, naputol din ang mga kamata, so para mag-classify siya as permanent. O niya, ika-uno, kaya nag-imular ka na tagatos lang kalimutan. Permanent departure from this world. In case of that, makuha na ang savings. So, katong lima, pwedeng ikaw ang maka-withdraw. Gawas na ikaw, no? Gawas lang yun na ikaw, no? Magsabot lang yun. Hindi na yun ikaw ang maka-withdraw sa mga giniposit. Hindi na po yung sugot na wala ka. Eh, basta niya mo insist mo na ako kung nag-deduction ka na buwan. Kung pumatay ko, ako dapat maka-withdraw. Kinig ko, like for example, dili tingali siya permanent disability, pero kanang iyang disabled body part mo ay kinahanglan kaya sa iyang trabaho. Like for example, computer programmer ka, naputol yung pikas ka mo. Disod mo kayo program mo, pikas ka mo. Kailangan tayo mga fast command sa computer. So na, dili na siya yapon. Kada siya pero classified na siya as temporary disability. Kaya pwede ba siya mo-shift kung lahat niya trabaho, kadili tinhalan ang kamon. Ang mag-consider tingali siya is hindi po sa health reason. Ang pinaka-importante lang niya, i-define siya as permanent kung binagay ka, wala yung malagay pamilya mo. Kung matod pa sa definition good sa permanent total disability, kinalaman yun na duha ka kamot, naputol, duha ka tiil, naputol. So kung usa lang yan anak, kuhaan siya, kanang temporary disability lang siya. So, hindi pa pwede makuha ang savings.
magbububuang na ba? Mag-invest. Kana insanity, tao ba na sa dito sa permanent total? Kaya ikaw man na function na sa brain. Posibleng hindi lagyan nakatrabaho. So, ang ako lang hangin kung gamito ninyo ang insanity, ayaw sa nga, ikaw mismo may mato sa opisina. Present ka nga, nabuhang ko, ako naman savings. Kasi naman this, nabuhang mo ko. Pagkakauban. Kasi mag-away na ganito. Okay. So, yan at 10 years kita, 2,200 per that's about 200 times 2,400 times 20 years. Matatalang 20 years. So, mo total is 48,000. Ang kanang total contribution. Okay, pero ang ma-withdraw naman na sila, maabot sa 73,000. Okay. Kaya nga naman, doon kaya naman tayo dividends. So, may na nakahindot kung depositor kas painipan, mo na yung mga assurance sa itong mga depositor, sa itong mga member, na mutubo ginaimon i-deposito. So, imagine 48, mahimo na siyang 73 kung in span of 20 years na 200 average. Kaya mo na ito ang pram or assurance or commitment na average of 4% every year na itong i-declare na dividends. So, allow me to share sa itong mga tagasunod no nga ang in 2016 naka-declare ka o 6.93% as dividends rate kung member ka under the Fund 1. Kaya duha man nato ang savings program naman tayo in P2. So ang Fund 1 mao na tong average na to nga 100 ang deduction, 100 ang counterpart, that's 200 every month. That would form part as your Fund 1 savings. Pero na may upan na to nga ni-join sa katong mura bitaw time deposit kaya 5 years after mo-withdraw. Mo tayo gitawag na itong MP2. So mas higher siya o dividends rate kay always add 0.5 sa dividend rate sa Fund 1. So kung nag-declare ka 6.93 in 2016 sa Fund 1, add ka 0.5, wala mo total siya 7.43% kung nag-deposit ka under sa MP2. O basta din po doon, dahil ganahan na ito din nga mo-invest, mura siya time deposit mechanism, 500 pesos lang ang minimum rin. Pwede mag-deposit ka on a monthly basis, pwede sa one time. Basta kay ang reckoning date, kanusa ka mag 5 years is the first OR date. So kanusa ka nagbayad under the MP2, 5 years after, balikon din mo kayo i-withdraw. Kung hindi mo na balikon, di na ba sa utubo. So within 5 years na po siya na ay dividends earning. After 5 years, stop na ang earning. So malang ang mga advice doon, as fast as possible, balik ko din po after 5 years, withdraw mo na. Kung dili pa rin sa itong panuhan nga, magsihita ka, maski wala i-withdraw, kunya ang lang din matas-taas ka dyan. Waiting 10 years, 15 or 20 years. Para sa itong mga kaisunan na naninaw ron, kung may pinakamayang pakinggan nyo nila na mudong sa Provident Fund na ito, instead yung mato sila sa bangko, kung sa may mas dako, kung sila makita, mas dako sila pakuan. Kung sa may advantage o disadvantage, kung ano din i-kontra sa bangko, may lang atuan. Okay. Sa doon na naka-program sa REIT, katong Provident Savings, ang ato mong yung basihan anak ko, i-compare nato sa mga commercial bank is the dividends rate tinoon. I would rather say na ang pag-ibig fund mo ay pinakataas na dividends rate compared to a commercial bank. Kaya kung nakatay commercial bank, ang interest rate nila most likely maximum 2 or 3% kung time deposit. Ang taas pag-ibig fund, abot ba yung 6.93. So manang it would be wise enough to invest more in pag-ibig fund instead in a commercial bank. Pero wala po nato ingon na discourage ang commercial banks. Basta we offer this savings program sponsored by or administered by a government-owned corporation, ang pag-ibig fund. Kung interest rate as far as housing, competitive naman po na itong rate. Kaya ito ang rate in July 2016 is 5.5 na atong interest rate for housing. Although naayaw bang commercial banks na nag-offer sila lower, but at least kung member ka sa pag-ibig fund, ata rin yung pagkanong mo man. Oo, ma-benefit ka kay
Ubalik mo Every time mag-housing loan ka, nagbayad sa imong amortization, part of that is the interest income. Yeah. Muna yung provision na to sa Republic Act 9679, 70% sa kita na to corporate-wide, iuli sa mga membro. So 30% lang ang gastuhon for administrative, operational costs, So 70%, appeal ka sa benefit being a member of Pag-ibig Fund. Good kung masabtan lang isa itong mga igsuon nga unsa may gibuhat na ito sa Pag-ibig Fund nga nagpatubo kasi yung mga pundo, kunya nakatabang ta nga kanay mong pundo, ibili mo sa Pag-ibig Fund, nakatubo tagdag ng balay. Na may housing loan. Correct. Kana may kuhan yan doon. And especially this buong kamera, wala ta kayo nakita. O kana dinagahan yun kasi karan na kay pukuha para nagikan sa kanang mga private ng mga developers, yung pag-ibig ng gamiton. Kanang kung pa nakita yun, o kanang halos parehas place sa una bilang socialized na housing. Mungkin nga itong liawag, kasi natay mga isuon niya na makakuhit sa itong mga higala nga mga developer o mga naghimo o mga subdivision. Usa sa panginahanglan yun tinood diri sa Bohol ang kanang matawag na ito socialized housing. Na even ato ang mga minimum wage earner ba, kaya na kayo nila ma-afford ang monthly of almost 2,000. Natay gi-offer ron sa Pag-ibig Fund nga as far as housing at hisgutan na nabuo na sa atin. Diba, luha pa na itong mandate ang savings generation o permanent savings o shelter financing. So, ang role ng yun sa Pag-ibig Fund is to finance sa imong tukuron na balay. Wala kita nag-iwo sa subdivision. Nag-partner lang ka o mga developer wherein sila ang nag-develop sa usang property, ibaligya ang subdivided lots sa itong mga Pag-ibig member, pwede na sila mag-housing loan na ito sa Pag-ibig Fund. So, mano na magkakin na ang rules sa Pag-ibig Fund. I-categorize na ito na siya, doon na tayo gitawag na ito, affordable housing, naapod tayo gitawag na ito o kanang regular na housing. So, sa regular na housing, mga ako i-mention kanina nga, 5.5 ang atong interest rate. Wherein sa affordable na housing, as low as 3% per annum. Kung ano nga, makaloan ka o let's say mga 450,000 payable in 30 years, pwede na mag-monthly o mga 1,897. Pero ang limitation lang nato, Anizer, tungkol kay ang role sa Pag-ibig Fund is to finance naman God. Ang atong gipakita karon is developers na provide ana ba niya ang pwede na to itap na to ano na is mga LGUs or any private companies nga naay daghang empleyado. Magama sila ila. Yeah, ang potential market nila daan is ang ilang mga empleyado na magkita lang tingali sila o sa ka lugar na pwede nila i-classify as housing loan para sa mga empleyado. So pero kani ang stretch ay kung pila ka tuig ba niya? Pwede maximum of 30 years. So maximum 30 kita. So both bisag regular or sa affordable housing. Yes, pwede maka-maximize up to 30 years. For as long as dili pa mula pa 70 years old ang iyang edad. So kung for example 50 years old siya karon, kami is 20 na lang. Okay. 70 may kuhan kita. So 20 years na lang yung maximum loan term. Manang the higher age, the shorter na ang loan term. So manang advantage kung medyo bata-bata pa, decide na mga mag-housing loan na. Kaya makapili pa sila o maka-maximum of 30 years na term. Like gani-gani, like for example, panagita tayo sa member nga mo loan pero by administration or sila mo himo sa kuwan ba. Like pwede ba ni gani nga dili mag-tap sa usa ka developer panagita magpatukod siya balay nga kanang iya kasi may magpatrabaho o ana. Naman ito na to end user housing. Okay. Retail siya. Ang atong housing loan mga ito, doon na tayo upat ka kanang unong ka purpose. So pwedeng land purchase. Okay. Kung mag-apply kag housing loans Pag-ibig Fund, kung kay nakita na luna kay mo gusto paliton, ang Pag-ibig Fund magbabayad sa tagiya sa luting. Pila maximum money nga pwede magamit? Ang luna ko lamang? Or as 2 square meter. Pwede tingali or sa area? Sa area is maximum of 1,000 square meter. Ako, kayo. So, ako dagdag ko na kayo ang 1,000. So, kanang usa ka balay pinaka Side mo 300 na. Lamang dako na.
balay na pinikag 40 square meter, yung mga row house. Pwede sa nga naka-existing loan loan na lang kasi pag-ilipan para pag-construct sa imong balay. So house construction. Kung sumanay ka ang house construction. Pwede sa ikatulo, mag-housing loan ka sa pag-ilipan to purchase a lot at the same time house construction. So i-combine mo ang 1 and 2. Pwede sa nga ka na ikaw pa purchase of a residential unit. So nakita nga subdivision, igo na lang ka mupuyo. So palito ni mga sa unit nga ilahang available for disposal or for sale, mo na nga purchase of a residential unit. Ay kalima, naka-existing balay. Gusto lang yung i-improve. So i-renovate. So manig ito na ito, home improvement. Okay. Ikaw kung naka-housing loan sa usa ka institution or bank, for example, na nakita nimo nga nag-lower ng interest rate sa pag-ibig fund, pwede na ito na i-consider as refinancing. So ang pag-ibig fund mo mabayad anak nato sa imuhang bangko, for example, para mabalhin ang imong loan sa pag-ibig fund. So, kana siya mga package, masuko imuhang pangutana nga gusto kang makatukod balay sa imong lang luna. So applicable na siya nga pwedeng through ang cargo mo tanan ba? Ikaw mangita mo pag-design sa balay, ikaw mangita og civil mga engineers to design the house, and then contractor pagtukod na sa balay. So mani medyo madugo kaysa kay hands-on ikaw man ang mangita na niya. Ang niya pwede ra sa nga kung naay sa pinakadali dito imong gingon din nga naantay mga socialized housing or kan medyo dili kayo mahal ba? Kay igo na lang ang puyo. So take note nga nag-mark up sa ang developer ana. So naggo po sila ilahang gusto na may evaluate nga ganahan kay igo na lang ang puyo ba? Less minus the hassle ang pag-design sa balay. Okay. So mo mahigala no serbisyo gikan sa atong Home Development Mutual Fund kani pag-ibig fund nato daghan ta ginaisgutan in fact kasugod ta atong provident funds kadto moy usa sa mga pinaka-training kay hantod karon mo man og pwede pa sila nga imong contribution pupunaan nimo pwede ra jud na pupunaan or panalitan kung dili kita payroll kita inyong payroll maker kita automatic na siya 100 nga gikuha sa imong sweldo. Kunya pag-abot na sa imong sweldo sa imong kaugalingong kamot, kanisayin ka mong puno o ito sa pag-ibig alam imong idungan, pwede ba na? Pwede na siya under the MP2 magbayad ka over the counter. Pero kung katong sa panuan kay employed mo ka, should be taken care by the employer. So appeal dapat sa payroll deduction. So if you decide na mag-increase, i-inform lang niyo ang payroll na mag-upgrade ka sa imong contribution sa imong share para i-increment na dito sa pag-ibig fund. Kuyog na ang katong upgraded plus ang counterpart sa employer. Pero kung gusto ka nga kay other than the panuan na gusto ka nga mag-contribute another over the counter, motong I would rather encourage under sa MP2. Ang MP2 lang is 500 ang minimum. Pwede naman tingali sa 500 try mo ang i-upgrade, ato na lang ka sa panuan, i-upgrade na lang ito. Okay. So mas maayong po ko. Like dili mausan na siya nga account panalitan og nakasawan kaya na ako gasto. Pwede separate din siya. Kay dahil mo sa maturity. Okay. Ang fund 1 mo to ang 10, 15, 20. Ang MP2 kay 5 years. Dahil mo sa dividends rate. So may tabuan na mag-register sa online para sa MP2, mag-create sa another account. So mahugad doon mag-ibigay yung account. Ang reference iyang bayaran every time magbayad sa opisina, yun yung MP2 ni. Okay. Lahi mo sa account. Okay. So, kung ano, nagi mga pamagi di kamay mo, pwede sabihin mo ang pagi. Wala yan para sa, maraming paraan, di ba? Kung gusto, may maraming paraan. May nakalilot ko na ito sa present administration karon as instruction na dapat ease of doing business. Sayon ang pagnegosyo na ito sa Pilipinas. So kung kamo na mga depositor na ito sa pag-fund, hatagan o kasayon. So
one good development there today, as of November 2017, centralized or integrated na atong record. Leading to the initiative na ma-view na ang contribution through sa atong website. So muna angay na ito atangan as ato ang future directives nga ma-view maski pa o bisang asa mo for as long as na ay connection sa internet, maka-download, maka-view mo sa inyong record pila na inyong deposit sa Pagdipan. So to meet that, hangyo sa atong mga members Pagdipan to register online. Patang din na nakakuha sa main number. Kay mura naman tawag SSS nga numeric na ang gamit na ito. Natungod kay integrated naman nationwide, they can transact any Pag-ibig branches anywhere in the country, even outside the country. So we have 100 pila na taka branches nationwide. We have alam sa nakuha po ang data na din na okay. Basta tigay sulit tayo ron may na kabahin na rin duha ka mandato sa Pag-ibig Fund, no? Ang una nini ang Provident Fund, si kaduha ay katong shelter assistance, no? Shelter fund, no? Sa ganito, shelter financing. Okay. Provident savings o shelter financing. Doon na tayo 124 branches na is nationwide. And then outside the country, we have 23 overseas posts. So, ang atong mga isong bulanon na nagtrabaho sa gawas sa Pilipinas, tungkol kay ang provision na po sa Pag-ibig Fund, all Filipino workers covered na siya. So, universal na kibali ang coverage na to as member of Pag-ibig Fund. May talangkod nga, hindi ulit din ako ha. Naabot sila yung okay. May mapaabot kita. Pero ganda yung sitwasyon nga, ang imong employer foreigner, mo apply pag-yapon ang law sa Pag-ibig. Nga mubayad sila katunga. Apply, for as long as the company is in the Philippines, maski pag foreign owned, ang ato lang i-look after ang mga empleyado ang company. Pero kung OFW ka, covered naman siya kay matuman sa before na sila mawalan ka sa gawas, i-report na ilang mandatory na contribution. So, kwan lang, mura lang sila individual payer. So sila magbabayad pa. Wala yung counterparty kan sa ilang gitrabaho ang agency or kung asa sila nakatrabaho. Okay. So, 23 overseas posts. So, doon ay 124 branches sa itong Pag-ibig. Ang atong paabot po kung dali sa mall sa ding maganak ang napagtaglaran branch o mag-create taglaing branch. So, natay future development, itanaw na to ang possibility o ang prospect na ang second district, maybe somewhere in Talibon or Ubay. But in the meantime, doon na tayo approve na yun sa itong Board of Trustees na mabutang taong service office, no? Member service office sa Ubay. So, na ito paabuton in this year, 2018, ang atong mga igsoon nga na somewhere sa second or sa third district, opposite Tagbilaran, dito sa Maynor. No, natay area nga doon. Doon na sila. Kay daghan mo yun ang interesado yun nga mo deposit sa Pag-ibig Fund. Ang limitation lang kalayo. Imagine mo nang ka individual payer 200 pesos. Gastuhan na niya o sobra. Gasto kagpan balik 400 yung mag-contribute ng 200. Para lang ibayan. So marana, usa sa itong direction dyan po niya kailangan ang pagpasayon ba? Pagpasayon nga pag-deposito na sa Pag-ibig Fund. Although napatilagang paagi nga madawat ang contribution sa Pag-ibig Fund. Tungkol kay ang mga bangko na to, tanang bangko na to nga dunay national scope, they are required by law sa atong e-commerce app to provide a facility wherein pwede dawaton ang payment para sa social protection ng mga agency like SSS, PhilHealth, and Pag-ibig Fund ng mga contributions. So ang atong mga bangko, doon na tayo existing circular na atong gipahibaw sa mga employer na kung nag-empleyado sila na po pataas, dapat bangko na sila kabayan. Electronic na. Kaya ito, kaya ang ato ang record karon kay integrated naman nationwide, mas paspas ang posting kung ang data i-transmit na lang electronically. Like, is there any plan for Pag-ibig Fund nga? Kanang murag buwan na sa money transfer na lang ba? Karon dali
dali na kayo. Muna kayo isalihan ang proposal to partner with Master Pay Baron or Houston Union kanilang mga bayad center. Available pa lang nila karon sa bayad center is kanang individual payer. So pwede siya through kung ikaw usa lang. Pero kung employer na ka, na kailangan mga employee under your company, dili pa sila available. So i-enhance na atay possibility partnership with this type of payment centers, accredited na mga payment center, where mo dapat din sila o kanang employer. So we hope na nanatay future development na madawat siya through sa ato ang mga partner na collecting agents. So, more for me, mas ano mo pa siya yun, bro? Kasi pwede ari ganahan, no? Muna, usapon lang po na ito ang ito panawagan tingnan. Ito sa mga developers, sabi na ito, kaning doon din sa Pilara na akong dyan din ng mga lugar pa. In fact, na mga locals housing, i-put up kasagaran na ning buwan, kaning taga NHA, doon rin mga gagmay-gagmay, katulad ng urban poor ng mga housing, no? Nakaya funded na sa pag-ipan, dahil sa kasanay, somewhere sa mga kapit sa tropics. So, kung nai anak ka mga mechanisms na mahimo sila as organized group, pwede na ma-partner na ito sa pag-ipan. There is nagilalan ang doon na positive development ang Teachers Village. Teachers Village ka nasa San Isidro, ongoing na ang financing scheme na to, pag-grant o financing scheme sa cooperative sa mga teachers na itong Tagbilaran. Only lang reserved for members of the co-op nila. Ang ato lang yung kinahanglan ng tapos na parehas anak ng mga development ba ng mga dili kayo high-end. Consider na ito sana affordable. Affordable. Hindi necessary low cost. Affordable lang. Hindi ka na lang low cost. Okay. So, Teachers Village, murag napit ng simbahan, no? So, kaganto. Nice. Nag-sold money kayo gabay ko. Okay. So, may gala, panahin ko po nagpaminaw sa itong programa sa Piyansa PA. Katong doon ay kinig mga pangutana na gusto nyo ipasa dali. Ipasa lang sa itong text line 0920-954-5482. Kaya ito ipasa na dayon ito sa itong higala sa pag-ibig. Aron sila mo hatag sa tubago niya. Ito tingnan ng course through sa itong programa, no? Kaya mas maayon ka mahinumduman kung kayo na-adere kayo ma-important man na yung tubag gikan na-adere sa itong mga facilities ka na-adere. So, pwede mo test or mo interact using these numbers 0920-954-5482. Sir Darts, anything more na itong gustong istoryahan? Okay, so let me take this opportunity to share unsay mga programa nato sa Pag-ibig Fund base hindi ay pwede ninyo nga mahimong ka-partner ang Pag-ibig Fund. No? So, ato ang programs under the Provident Savings, mga combination dali na ang Fund 1, ang MP2, unya kanitong multi-purpose loan. So, I hope nakatry naman itong multi-purpose loan. 80% sa imong pondo, pwede nyo hulaman. Napay mga emergency need, napay mga paliton mo nun, pwede ka nga maka-apply sa itong multi-purpose loan. Ito ang multi-purpose loan is doon na sa 10.5 na interest rate per annum. So just in case of na kay minor home improvement, kadi kinahanglan, or pangpuhunan sa negosyo, educational. So basically 80%, so kung na kay 100,000 na yung pondo sa Pag-ibig Fund, so na kay 80,000 na pwede na mawalaman. So maka-puhunan na ganang negosyo. So nilot dyan, among kampanya karon agi og suporta sa ato ang panawagan sa ato ang Talahong Governor Chato to be an entrepreneur. So we encourage more entrepreneurial Boholanos na aron nga doon na tayo laing source of income, dili lang tingali kay wage earner lang. So kung pwede din mo ma-partner ang Pag-ibig Fund anang bahinan. Doon na sa tayo laing programa gitawag na ito calamity loan. So if in case lang sa usa ka lugar declared under calamity, pwede na ito i-offer ang calamity loan within 90 days. Gikan sa pagka-declare anang area as under calamity. Huwag matamangan daw yung calamity loan, pero simag ko lang, just in case lang ba. We have a standing offer or program
a member of Pag-ibig Fund, pwede din mo mahulaman 80% gihapon sa imong pondo, kunin lang na with lower interest rate, no? 5.95% ang atong interest rate sa calamity loan. O niya, doon na sa tayo laing programa under the Provident Savings, ang gitawag na to o loyalty card. So sa atong mga igsoong naka-enroll sa atong loyalty card, so this is going to be an opportunity for us to share. Ito na tayo 204 ka mga companies na na-close ang partnership with Pag-ibig Fund na bumatag din mo discount. So latest lang nato nga na-close nga partnership is The Buzz Cafe. So, at least na local. Local. So, isa ito nagunit ang Pag-ibig loyalty card. You can use that card when you visit any The Buzz Cafe nga outlets or sa ilahang beef farm. So, when you purchase product, 10% less. When you buy, when you check in sa ilahang beef farm, is 10% less. And then, when you dine under any The Buzz Cafe sa ilang restaurant, 5% less. So that's one of the local partner na to sa Bohol. But napatilag nga mga companies na nationwide in scope, but doon ay local presence nila sa Bohol, like Jerry's Green, like David Salon, like Petron gasoline stations, na ay mga outlets or mga stations nga doon ay terminal. Katulad yung na terminal, hindi naman talang petrol stations nga na ay kaswipe pan sa imong loyalty card. So, mo-earn lang ka points. So, kaning akong loyalty card, duhang ka mechanism, pwedeng swipe card. So, like Pfizer product, any pharmacy nga na Pfizer product, swipe lang na imong loyalty card kung as long as na kay prescription. So, kasagaran na niya katong na mga maintenance medicine ba. Make use of that card na ma-enjoy mo ang 30 to 40% discount. Sa ilang Pfizer. Nakita sa Pfizer na effective siya na mechanism or into enhance sale, increase bigyan lang sale toward kay imagine we have 17 more than 17 million members na biya nationwide. So, mauni lang matap ng potential market. So, mana nga daghan na tao other companies nga ni-join sa one way goal nga muhatag og discount mo using the facilities at loyalty card. So, I hope na being a member of Pag-ibig Fund, dili lang kay nakay savings, dili lang kay nakay housing, pwede sad ka maka-discount sa itong mga partner ng mga companies. So, make use of the loyalty card. Kandi may gala, so morning kuan, kining may mas maayo ni gobyerno, mas lisod mapurdo ni gobyerno sa bangko, no? Di ba? Mas lisod na siya kapildiho ng gobyerno. Tungkol kay protekta kas balawon ani nga imong pagtuta pa ning pundo, dako kay chance nga protektado gyud ka kay balawon na gud protektar nimo kanang ko balawon gyud protektahan ang bangko dili ang depositor kay gamay ra kayo ang BDIC mo ra gid sa ang deposito sa bangko mana sa kan protected by BDIC. So ang ato we are government guarantee. So si bangko ma-phase out ang business Pag-ibig Fund na ang Philippines. May naghatag og assurance nga mauli dito sa so to give assurance tapos sa mga miyembro nga kanang inyong deposito sa Pag-ibig Fund safe and sound yun na siya with assurance pag nga tubo mo siya. Kana may kana di klaro nga buwan gawas nga safe and sound ang ato kita na kanang yung earnings o dividend, no? Kay daghan man ang form of investments na pwede nyo sudlan, namatay mga foreign exchange, na yung mga stock exchange. Ang pinaka-affordable lang is tinato ang Pag-ibig Fund para sa kanang mutual fund. Pero stock exchange lagi tungkol sa liquid food kay dali ra ta kay bawang nga nahurot ra po wala sa di ka siguro sa mga investments sa mga bilion nga mga investment mechanism. Okay. Niya oras na to murag gusto sa mga oras may gana daghan ko jud ta to mga diskutan ato lang ani ato gyud gi kuan ang mga importante gid kayo ang ato ani is atong ipasa nato sa itong pag-iigsoon na binaw ro interesado nga mo avail sa serbisyo sa Pag-ibig Fund nga ato na lang sa ilang buhatan, no? Kaya buhatan di man dyan nato matumang tanang pangutanan diri. In fact, ato gibutang diri siguro na nato nga mga importante nga mga butang nga katubag ma-orient ang mga
tao kung sa iyang buhaton, kung sa ilang parang matabagan sila kung sa ibayang buhaton. Kung nagkahunaw na magaling mo o pundo may gana pa-membro sa pag-ibig, mas payo yun inyong bisitahon ang ilang buhatan na sa second floor, Galeria Luisa. Ito ang bagong additional numero. Mall ba na siya? Ang top trade kaya ito. Manay dito Galeria Luisa building. Tapat sa SSS, no? Buhatan sa SSS. Napo dito ang PSA, napo dito ang PhilHealth Extension Office. So in one building, makita na nyo ang 4 government agencies nga pwede nyo bisitaon. So, tukutin ko sa Ray, magpasalamat sa ito ang almost 10,000 nga mga members na ito sa Pag-ibig Fund na naka-avail o multi-purpose na. So, at least, matakibaw o nakasalay na kapaw pang iskwila or nakasalay mga nahimong kapartner ang Pag-ibig Fund. Mo total na sa 9,378 borrowers na ito sa multi-purpose loan last year. So, in case you want to choose Pag-ibig Fund to partner kung sa mga immediate need, labi na yun kong housing o in case gusto niyo mong hatagang katumanan ba ang imong gidagko nga balay through Pag-ibig Fund. So, bisita ato ang office, andam niyo ang tagana ng assist ninyo. Okay. And with that, may gala itong tapusan na itong sequence kami yan sa PIA karong kagulat. Sa sa mga kabanan diri, si Boitista, si Edwin Bugosya, si Jun Calope, sa itong may gala sa Philippine Coast Guard, kaya diri karon uban sa itong opisina. Uni, of course, pasalamat sa Pag-ibig, no? Pag-ibig Fund, kaya si Sir Leonardo Siroales. Uni, ang atong bulakan po nga branch manager nila, no? Si Sir Felix Garan. Felix Garan. Uni, ato na lang po i-apin ang atong mga frontline services supervisor kita, si Teresa Latino, CPA. Uni, of course, si Ma'am Maylisa Misiona. No? Ug atong mga 23 kay empleyado sa Pag-ibig nga karon sigurado jud ko naminaw sa atong programa sa Kapihan sa Sunod sila ang Kapihan sa PIA. And with that, may gala sa again sa atong sa Philippine Information Agency, kini si Ray ang pinitsyo mag-ingon kanyo daghang kayong salamat sa pagtubay, inaot nga makaununa ta og pundo alang sa atong kaugmaon nga sarang nato nga makuha ako dunay nagkalisod na nga panahon. Mayang hapon.